What's up, brothers? Westy Brother here, and welcome to another episode of West TV. So for today's episode, guys, mas pasisimplihin natin yung paggawa ng pabango dahil this time, dalawang ingredients lang po yung gagamitin natin sa paggawa ng pabango. You heard it right, guys. Dalawang ingredients na lang yung gagamitin natin. So, mas pinasimple siya and less complicated siya, guys, compared sa mga previous videos ko ng perfume making tutorial. So, ayan, simulan na natin. And this time, ang aking gagamiting fragrance oil or yung gagawing amoy is itong Aventus by Creed. Kasi meron din pong nag-request na kung pwede gumawa daw ako ng video tutorial kung paano gumawa ng Aventus by Creed na pabango. Inspired lang siya, guys. Kaamoy naman niya. Similar naman yung amoy niya. Pero, don't expect too much. So, kapag gagawa kayo nito at ibebenta nyo siya sa market, huwag nyong i-claim na gawa siya ng Creed dahil baka madimanda pa kayo. At huwag nyong lalagyan ng label, ha? Huwag nyong lalagyan ng label or ng logo ng Creed dahil against the law yan, okay? And for our second ingredient, ayan, ito ang ating unscented premix. So, marami nagtatanong ano daw ba yung unscented premix. Unscented premix, ito na po yung meron na siyang kasamang deodorized alcohol, meron na siyang dipropylene glycol, meron na siyang fixative and distilled water. So, ito na siya, inisa na lang siya para hindi na tayo mahirapang mag-mix. Ito na lang, unscented premix and yung fragrance oil na lang yung kailangan nating paghaluin. So for this formulation, gagawa tayo ng 30% oil concentration, meaning 30% itong ating fragrance oil and 70% naman itong ating premix. May mga nagtatanong din, paano ba gawin yung 30% oil concentration, di ba? Kasi normally 15 to 20% lang yung ginagawa ko kasi nga yun lang naman talaga yung formulation for eau de parfum, 15 to 20% yung oil concentration. But may mga nagsasuggest or may mga nagre-request nga na gumawa rin ako ng formulation ng 30% oil concentration. So, paano nyo ba gagawin or paano ba magtimpla ng 30% oil concentration? Sobrang dali lang, guys. Pag sinabi natin 30% oil concentration, 30% nung gagawin ninyong pabango, ang ingredients niya ay fragrance oil. 30% yung fragrance oil. Meaning, sa 200 ml na pabango, 30% ng 200 ml ay oil and the rest, yung ibang raw materials na. So, kung 200 ml yung pabangong gagawin ninyo, meaning sa 30% oil concentration, 60 ml ng fragrance oil po yung kakailanganin ninyo and the rest, yung 140 ml, yun na po yung deodorized alcohol, yung fixative and DPG. So, ayan, let's start na. So, ang makakailanganin po nating materials, actually, nag-level up ako. Meron tayong graduated cylinder na babasagin. Meron din tayong Erlenmeyer. Ayan. And meron din tayong beaker at steering rod. May mga nagtatanong kung saan ako nakakabili ng mga laboratory glassware na to. Actually, before hindi naman ako bumibili ng mga ganyan dahil hindi naman din talaga masyadong kailangan. Pero okay lang din naman na mag-invest tayo sa mga ganito. Especially kung talagang ginagawa mo na tong business. Kailangan mo talaga mag-invest sa mga ganitong klaseng laboratory glassware. Medyo mahal lang itong mga ganitong klaseng laboratory glassware, pero worth it naman kasi kung pangmatagalan mo naman siyang gagamitin, di ba? Pero guys, may nakita akong measuring cup sa Daiso, Japan Homes. 44 pesos lang siya at ganito yung itsura niya. Ayan. Ang capacity niya hanggang 550 ml. So, pwede na rin to. Hindi siya glass. I think plastic siya na parang acrylic. Ayan, acrylic yung material niya. So, pwede na rin to kung magkakano kayo ng mga maramihang perfume or cologne. Actually, hindi ko naman talaga na kailangan gumamit pa ng mga ganitong klaseng laboratory glasswares. But for this video's sake, pinakita ko lang sa inyo yung iba pang mga materials na kakailangan natin kapag gumagawa tayo ng mga pabango. So, eto, let's start na talaga na natin. And of course, unang-una natin gagawin is buksan natin itong fragrance oil. By the way, guys, 30 ml lang itong fragrance oil. So, sa 30% oil concentration, makakagawa tayo ng 100 ml. So, ayan. Dito natin susukatin. Ang purpose ng graduated cylinder, of course, dito natin sinusukat yung
30ml siya. Check ko nga kung tama. Ayan. 30ml siya. Hindi ko alam kung nakikita niyo guys ha. Lalo to, 30ml yung oil. So ilagay na natin dito sa... Oops! So ilagay na natin siya dito sa Erlenmeyer. Ayan. Ako guys, actually, di ba yung mga previous videos ko, hindi naman ako gumagamit ng mga ganito kasi parang hindi naman kailangan din kasi pag may mix ka lang naman, pwede nang sa amber bottle, direkta na rito kasi dito man na rin naman siya i-store, di ba? So ako ganun lang yung ginagawa ko. Pero ayun nga, gaya ng sinabi ko, kung gusto niyo mag-invest sa mga ganitong klaseng laboratory glasswares, okay lang naman. And then, kailangan natin ng 70ml. Ng unscented mix. So, susukatin natin siya dito sa ating graduated cylinder. Okay, so 70ml. Ayan. 70ml. So, ilagay na natin siya dito sa Erlenmeyer. Shake natin. Shake natin para, ayan, magsama na ang premix, unscented premix at yung ating fragrance oil. So this one is 30% oil concentration guys. Ha? Sobrang kapit na kapit yung amoy nito at super duper long lasting to kasi this is beyond the formulation ng EDP or Eau de Parfum. So pwede na natin siyang tawaging extract. Diba? Or perfume. Ang bango pala ng Creed Aventus ko. So, ayan guys. Sobrang simple lang. Tapos na tayo. Diba? And then, bakit kailangan natin ng steering rod? Kasi sometimes, guys, may mga ingredients na namumuo-muo. Like, kung ang ginagamit mo ay, what do you call this? Yung fixative powder. Siyempre, kailangan mo siyang halu-haluin ng steering rod. So, ito naman, ang purpose naman itong beaker is of course, kapag isasalin mo siya sa bote or sa container, syempre, para hindi tumapon, kailangan natin ng beaker, di ba? So, isalin na natin siya sa beaker. And as you can see, ayan, 100ml siya. Di ba? And then, pwede na natin siyang ilagay sa amber bottle at dito na natin siya i-age, okay? So, ayan, kung nakikita niyo yung purpose ng beaker, di ba? Hindi ito matapon kapag sinasali natin sa glass container. Alright! And we're done! Pwede na natin siyang ilagay sa refrigerator. Actually, initial aging process is 24 hours, but recommended period or aging period ay 7 days sa refrigerator. And kung wala kayong amber bottle, guys, pwede naman kayong gumamit or pwede nyo naman siyang i-store sa any glass bottle. Basta linisin nyo lang yung glass container ninyo. Pwede kayong gumamit ng glass bottle nung Gatorade. Ayan, basta linisin nyo lang siya ng deodorized alcohol and distilled water. Para ma-sure natin na walang contamination mangyayari. And yun, after nyong ilagay doon yung mixture nyo sa glass bottle na yun, pwede nyo siyang takpan ng any dark cloth. Kunyari, ito. Ayan, kunyari, ayan. Babalot nyo. Bago nyo ilagay sa ref or sa cold and dark place. Diba? Bakit? Kasi nga, gaya ng sinabi ko, iiwasan natin yung direct exposure sa light kasi nga para hindi maapektuhan yung quality niya. So ayun yung purpose ng amber bottle. So kung amber bottle na yung gamit nyo, no need to cover it with dark cloth. And yeah, you're good to go. Ang bango nung Creed Aventus. Sobrang bango. And syempre kapag tapos na yung aging process, kapag sa tingin nyo okay na, pwede na natin siyang isalin sa mga empty bottles na kagaya nito.
Itong empty perfume bottles na to, inspired siya ng Jo Malone, di ba? Para siyang mga Jo Malone bottles. So, ayan, 100 ml yung capacity nitong bottles na to. So, isa lang yung malalagyan natin kasi 100 ml lang to. And there you have it, guys, ang mas pinasimple and less complicated na paraan ng paggawa ng pabango. At ito na yung ginawa natin, and gumawa na rin ako ng iba pang mga scents like Gucci Guilty Men and Sauvage ng Dior dahil may mga nagre-request din yan. So, yan, yung ginawa natin ay 30% oil concentration, so mas mahal siya. Kapag ibibenta nyo siya, syempre mas mahal kasi mas mataas yung oil concentration niya. And yun nga, compared sa mga eau de cologne na 2-4% lang yung oil concentration, EDT na 5-10% lang yung oil concentration, and yung EDP or eau de parfum na 15-20% oil concentration lang. So, mas mahal yung mabibenta to dahil mas long lasting to compared sa EDT at EDP. And of course, syempre, kung ganyan naman yung formulation ninyo, gandahan nyo na rin yung bote o yung packaging ninyo. Mas maganda kung sa mga premium bottles like this, ayan, dito nyo ilagay kasi may mga tao din naman na gusto nila maganda yung bote ng pabango nila, di ba? And yun nga, long lasting na siya, maganda yung packaging, so mas mahal niya siyang mabibenta. And ako, suggested retail price ko for this one, for this formulation, nasa 450 to 550 or more. Kasi depende sa packaging nyo kung meron pa kayong personalized na box, ayan. So, pwede nyo siyang ibenta ng mahal talaga. But, ayan nga, gaya ng sinabi ko, huwag nyo gagamitin yung pangalan nung brand, like for example yung Christian Dior, yung Creed, huwag nyo gagamit yung pangalan, ilagay nyo lang yung brand name ninyo, and may disclaimer na inspired by kung ano yung scent, kasi bawal yon, especially kung logo yung nilalagay nyo sa bottles ninyo. Huwag niyo pong gagawin yun, okay? At para naman po sa mga nagtatanong kung saan ko nakakabili ng mga raw materials sa paggawa ng pabango, nasa description po yung link, and kapag kinlik niyo yung link na yun, it will direct you sa Facebook page ng Percent Manila Marketing. Pwede niyo silang i-message, pwede niyo kaming i-message doon. And kung gusto niyo umorder, ayan, magtanong lang kayo doon. And yeah, kasi yan, since Ber months na, malapit ng mag-December, syempre, nag-iisip na naman tayo ng iba pang mga pagkakakitaan at pangregalo, di ba, sa mga mahal natin sa buhay. So, perfect Christmas gift na tong perfume, kasi syempre, sino ba naman ang makakatanggi, di ba, sa mga pabango? Kasi halos lahat naman ata ng tao gusto yung pabango at gumagamit ng pabango. So, kung mga pang giveaways naman sa office, sa kasal, sa debut, pwede kayong bumili ng mga maliliit na bottles like this. Ayan, 10 ml yung mga ganitong klase ng bote. And sa 100 ml, 10 ganito na yung magagawa ninyo or malalagyan ninyo. So, tamang-tama siya as giveaway, diba? So, there you have it, guys. Thank you so much for watching this video. At kung na-enjoy nyo ang video na to, at kung naging helpful sa inyo ang tutorial na to, please click the like button, subscribe to my channel right now if you haven't done yet, and don't forget to click that notification bell para mas lagi kayong maging updated every time na nag-upload ako ng mga bagong video tutorials like this. And kung may mga tanong kayo, suggestions, or kung ano man, hinanakit, sama ng loob, ganyan, violent reactions, feel free to leave your comments down below, and sasagutin ko po yan kapag hindi ako busy. So yeah, again, thank you so much for watching this video. My name is Wesley, and I'll see you again next time only here on Wes TV. Bye-bye.